Ayan, hello. Magandang magandang gabijan uh, gabi dyan sa Pilipinas at magandang umaga dito sa Los Angeles. All right, Fatima waiting sa live from Hong Kong. Mm -hmm. At syempre live na live tayo sa ating uh, dalawang Facebook channel. All right. So, kumusta kayo mga hitad? Ayan, ang inyong uh, kuting ay uh, nagmumukhang syunga dito sa Amerika at patuloy na ng gumagastos ng pera ng bayan habang ang Pilipino ay naghihirap at sinasalanta ng sakuna. Ngayon ay uh, may lindol sa Mindanao kung saan uh, nakakalungkot. Tinignan ko yung uh, Facebook page ni Kuting, eh wala siyang statement na personally sa Facebook account niya. But before anything else I would like to promote our Sendwave app. Wal, uh, walang bayad magpadala ng pera sa Pilipinas gamitin lamang ang promo code Maharlika, magkakaroon ka ng $20 uh, free credit sa unang padala, and you'll get a chance to win, pang noche buena ayan, go go na, send wave up, ngayon na okay so mga palangga uh, nakita niyo yung uh, ano ni Koting yung uh, mga fate, you know, mga post ng uh, presidential communications kung saan talaga namang mukha siyang syunga. Bakit mukhang syunga? Mukhang <laughs> yung kanya mga meeting parang nasa basement lang with uh, Kamala Biga-Biga Harris. Biga-Biga din yan eh. nagpachuk din yan dito sa mayor ng San Francisco. But anyway, uh, nakita ninyo yung uh, performance ni Kuting na mukha siyang syunga. Pagdating doon sa meeting kay uh, President Xi. So, at dun palang sa ipinakita preparation ng uh, Amerika kay uh, sa Presidente ng China, eh talagang bongga bongga Imagine mo, ilinis pa yung San Francisco, di ba? Hinakot na nila yung mga walang bahay. Di ba? Sa so, kaya nila tinago 'yon. Parang Pilipinas ng andatingan, di ba? So, ang pagdating kay kuni, Kuting, parang wala lang. Then, siyempre, uh, syempre, mga press release nila, parang akala mo, big time yung ginawa ng uh, presidente or first gentleman, Paul Boronic Kuting ninyo. Pero mukha lang naman talaga siyang puppet doon. Kasi kung uh, siya ay binibigyan ng importansya ng uh, bansa ko, okay? <laughs> ng bansa ko dito, ay talagang dapat ang kanyang, ang pagsalubong sa kanya, eh, parang katulad din ni eh uh, President Xi. Pero siyempre alam naman natin na papit na papit ang kuting ninyo. Pero mga kababayan, ayan. Si Lisa Smugs nandito. Doon doon ako sa Instagram si niyan, si Jethro. Okay. Ala, dahil pala mga palangga o sila Emelda Zoro, Russian, oh, may Russian pa. Okay, pero <clears throat> wow, sabi ni Marilag Marikit. You look gorgeous with your new eye glasses. Talaga ba? Actually, reading glasses lang to. So ngayon, mga palangga, so nakita na ninyo na hindi naman talaga binibigyan ng importansya si Kuting kasi nga, puppet talaga siya. At uh, kung kayo ay, you know, gamitin nyo ang inyong mga neurons, these two superpowers, like my, yung bansa ko at ang China, they're superpowers. So syempre, itong kuting, eh, sunod-sunuran lang naman yan. Eh, kung sa asawa nga niya, hindi siya maka, maka forma, di ba? Pinipisil yung itlog niya ng bongga-bongga. Eh, how much more dito sa mga superpower uh, countries or leaders? Well, si Lolo Biden ninyo, yun, hindi naman superpower niya. Nadadapa-dapa na nga. <laughs> Nadadapa-dapa na kung ano na mga sinasabi, ba? Diba? Pero, ay ron di balaga gising na gising kagalan galang bagay ba to kagalang lang like glasses palangga talaga ah mukha naman akong teacher oh di ba okay lang okay lang naman di naman di ba sige pwede na ako maging teacher teacher teacheran tayo okay di ba pa si Miss Minchin ba <laughs> Miss Minchin okay so ano ba topic natin what is the title of our uh, vlog. Okay, Marina Head, tinakot ng bug lady ni Lisa Smugs. Alright. At Philam Media ay ginawang syunga. Okay, doon mo tayo sa Philam Media. So, mga kapalangga, nakarating sa atin, may mga sabi ko sa inyo, may mga puting ahas tayo doon sa San Francisco uh, nung nas, nakaraang araw, kahapon, okay? Na ininvite sila na maging uh, part ng uh, Kuno Kunoabi, interview. Kunoabi, kunyari. Kunoabi is kunwari ay uh, invitado yung mga Filipino-American media para maging magtanong kay Kuting. Pero ang katotohanan, mga palangga, hindi sila inallowed na magtanong kay Kuting. So yung bitbit bit ni Kuting na mga mainstream media, Yeah, for sure sinakay na naman niya sa eroplano niya, niya at sagot na naman ninyo, di ba? Sabi ko nga mga private entities sa mga 'yan, hindi sila dapat nakiki-ambag uh, sa pera ng bayan dahil, you know, mga malalaking negosyo sila, mga malalaking media 'yan. At pero syempre pala mo na ni Lisa yung hindi ko naman nilalahat, lahat you know, siguro may natirang mga kunti konting ganyan. Pero uh sinan sa atin na uh, picture, actually video ng ating palangga na yung purpose ng pagpatawag sa kanila Filipino American uh, media ilan lang naman yan dito ay hindi sila pinayagang magtanong walang no so, ang sabi sa kanila you are, you know it's in my words na you're not allowed to ask questions kasi eto nakaprograma na sila so ang nagtanong lang yung mga bit-bit nilang mga payola girls o payola boys from the Philippines ang pwede magtanong kasi nga palamon na yan ni Lisa Smugs yung mga tiwali sa kanila. Ngayon kung hindi kayo kasali dyan sa hindi pinapalamon ng pera ng bayan, din exempted kayo. Patalam alam ng taong bayan na maliban sa binubusog kayo dyan sa Malacanang, maliban sa binibigyan kayo, iba pa yung mga media payola na 20,000 uh, every time na mag-coffee sila sa Mario sa coffee shop din sa Quezon City. Iba pa yung mga bitbit -bit, -bit ni, ni Lisa. Actually, bitbit -bit ni Lisa lahat yan. Dahil sinungal nga na nga mga bunganga nila para nakaprograma na yung mga question and answer portion. Tandaan niyo ilang beses ko in-interview si Kuting at sinabi ko sa inyo na ahead of time, binibigyan ko siya ng uh, uh what do you call it, questionnaires. So may tanong na kaagad at yung mga gusto niyang i-highlight. So sinabi ko sa inyo yan. So, no wonder, palangga, yung nag-message sa akin, na hindi kayo pinagtanong. Kasi gagamitin lang talaga kayo as media mileage sa so, kunyari na kapagpulong dito sa mga Filipino-Americans sa, uh, you know, uh, media. <clears throat> Pero ang totoo, hindi. Right? Marshall na ang Pilipinas, tahimik ang sa media, sabi ni Lucita Reyes. Mm. So, yan ang chika boom boom doon. At now, nasa Los Angeles na sila. Working, working doon. Anong working, working ni Kuting dito? Imagine ninyo mga palangga, never ever siya nagbigay ng statement, live state, yung personal, yung mukha niyang ngiwi. <laughs> Di ba? Yung mukha niyang ngiwi. Ganon. Hindi man lang siya nagbigay ng statement na nagdadalamhati siya o anything na uh, may empathy siya sa ating mga kababayan na Nakakaranas ngayon for sure may mga aftershocks pa dyan sa Mindanao na tinunod na ano kayo ng lindol, ba diba? Ang kuting ninyo, walang pakialam. Kaya nga sabi ko sa inyo mga kapalanga, nasa mga kamay nyo, na ganito ka klaseng pulboronic yung inyong leader. ba diba? Nakuha niya mag-emote-emote, -emote, nakuha nilang magpa-pulbo-pulboron, magpa-wine-wine, nagpalasing-lasing sila ng josawa niya dito. Pero ang mga kababayan natin na nasa lanta ng, <clears throat> ng uh, lindol, ay hindi man lang siya makapagbigay ng mensahe. At yan si Inday Sara, mga busy-busy. Pero siyempre, kahit na ginagawa na ng mga sangay ng gobyerno, like sila Inday Sara iba pang departamento, kailangan makita ng taong bayan na ang ating Presidenteng Kuting, which is alam naman natin na puro lang miyaw ng miyaw yan, wala naman talagang pagmamahal sa bayan, pero at least naman lang pakitang tao na concerned siya sa inyo. Kaso wala talagang ano, wala talagang pakialam. At kung matinuyan, di ba, gaano ka-importante yung mga bisit-bisit niyan niyang kaletsihan? Anong naidudulot niyan sa bayan natin? Wala. 'Di ba? Ano na pledges na naman. Uy, nakakuha kami nakapag nakipag-meeting kami kay TikTok Chuchung ganyan. Mabuti pa nga yung TikTok, formal yung meeting niya, 'di ba? Mukhang bongga-bongga ang meeting, mukhang pinla ano. But dito kay President Xi at kay Kamala Harris para lang para lang nasa lubog niya. Ay, pwede po ba ma-interview kayo? Ay, excuse, sideline sa APEC. Ay, dito po sa sideline tayo sa side. Pwede ba ba magtanong muna? Ganyan, ganyan. Wala man lang ka formal formality. Tapos yung, kung mapapansin niyo, yung interview niya, ang, uh, not interview, yung uh, conversation niya with Kamala Harris, kay Biga-Biga. Di ba palang, Biga-Biga pa -Biga, yun si Kamala. Ito, nakakatawa to eh. nag sense sa akin. Eh, oh. Yung kanilang, uh, <laughs> pa yung ulo ni Tambalos Los. Ay, edited lang yan ha. Baka sabihin nyo eh, you know, totoo yan. Ayan, tingnan nyo, oh, may naglagay ng mga ino, may nakakatawa. Para may kaldero pa, oh. Loko-loko to si Sas. Galing to kay Sas, eh. nakuha ko. Ayan, o. Oh. Ayan. So anyway, meron pa yung divider. Palangga, meron kayo na. ga Ron, may divider kayo ng, alam mo yung dito sa Amerika, pag gusto may patutulugin ka, tapos nasa apartment lang na kayo, one bedroom lang, ito divider. Di diba yan? Oh, sa Pilipinas meron din 'yan. So <coughs> Ayon, ang cute ni Tamba sabi ni Vanessa. So Ngayon, mga palangga, itong presidente kuting ninyo at daradahu, lahat ng ano niyan, lahat ng uh, bit-bit niya diyan sa dito sa Amerika. Wala man lang ang pagmamahal sa inyo, kaya sabi ko sa inyo, speak up day na. Ganito ka hayop ang gobyernong ito. Ganito ka walang pakialam. Sabi ko nga pag vangag ang inyong pangulo, magiging vangag ang kinabukasan ng Pilipino. At ito na tayo. Habang sila ay, 'di ba? Uh, habang sila, sila ay wala, ano ginagawa nila? May mga habilin sila. Remember, sinabi ko sa inyo ang habilin, mga habilin na uruhan si ano porohan si Inday si Inday Sara at uh, i ano i-highlight sa mainstream media para dito sa confidential fund niya na dapat kasuhan, ah dapat may impeach siya, blablabla, alam niyo na 'yan. Na-explain na rin natin 'yan na kung i-impeach si Inday, dapat dalawa sila ni Kuting kasi galing kay Kuting ang pondo. Okay, going back dito sa ating uh, uh issue Actually, nabanggit ko na yata to sa inyo yung breaking news natin. November, naalala nyo na nag-birthday si uh, Bersamin na gustong agawin ang pwesto ng... Uh, ng nag-birthday si Bersamin, eh, <clears throat> and expose natin to sa inyo, na ibanggit natin to sa inyo, na itong uh, uh, Yusik, Yusik Al Elmer Sarmiento ng uh, DOTR ay pinag gusto niyang agawin yung Marina Okay? Yung administ uh, administration ng Marina at siya na ang maghahari. Okay? Ngayon, wala si Lisa Smuggs, right? Wala si Kuting. So, may instruction si Lisa Smuggs na sindakin ngayon itong si uh, <clears throat> Marina Head. <clears throat> Mga palangga, gusto nilang sindakin at tanggalin si Fabia. All right. Pa, paano nangyari ito, mga kababayan? 'Di ba, tuwing umaalis na lang si Kuting, tuwing umaalis sila, ay meron silang hinahabili na ito ang tama, ito ang dapat ninyong gawin. Kasi itong sa Marina ay konektado pa rin po ito sa smuggling uh, business ni Lisa. So ito si Yusek Elmer Sarmiento, diba? Gusto niyang agawin 'yung pama, pa, pamumuno o pamamahala sa Marina. At sinasabi niya dito sa admin Fabias ng Marina na pinagreresign na daw siya. Okay, pinagreresign na daw ang uh, Marina administrator si Fabia ni Koting. Actually ito pa yung uh, bago pumunta si Koting sa Saudi. Okay? Etong tandaan niyo, itong, tanda itong uh, undersecretary ng DOTR na si Elmer Sarmiento ay gustong agawin ang Marina Administration sa utos ni Lisa Smuggs, hindi daw ni Kuting. Alright. So ngayon, kasi ang katotohanan mga palangga, nagkakasabuatan sa utos again ni Lisa Smuggs. Okay? Sa pamamagitan ng kanyang PMS Secretary na si Kirat. Sino si Kirat? siya ay si Elaine Masukat. Kung natatandaan ninyo ang ating mga vlog, nabanggit ko ito, na kinausap nung uh, birthday ni Bersamin, okay? Si Elmer, <coughs> excuse me, si Elmer Sarmiento, okay? Sino si Elmer Sarmiento? Siya po ay owner din ng Royal Cargo Logistics and Irish Spring, okay? Kung saan Itong plano niya na pag-agaw sa administrasyon ng Marina ay con may conflict of interest din ne pag naagaw niya. Alright? So, ang nangyayari dito, mga palagay, hinaharas nila itong si Fabia na mag-resign, mag-courtesy resignation. Ngayon na. Actually, binibigyan nila ng taning hanggang itong katapusan na lang ng, no ng Nobyembre. Kasi nga, magkakasabwat, okay? Magkakasindikato si Sarmiento okay at itong si isa sa mga nabanggit doons ni Swan Sing isa sa mga nabanggit yang smugglers na si Lucio Lim right ngayon si Sarmiento ay gustong agawin ang pamumuno ng Marina kay Fabia kasi meron silang nagbabadya. Meron silang planong nabuo na nila Lisa at ng negosyante na si Lucio Lim. Isa rin sh ship owner yan. At sabi ko nga, nabanggit yan kung napanood ninyo ang... Uh, ulit, ang hearing sa smuggling kung saan pinatawag si Michael Ma. Kasama ni Michael Ma yan sa pinatawag na, ay, na hindi na nga pinapunta ni Lisa Smugs dyan at ni Kuting kasi nga business partner na nila at pinagkikitaan na nila mga palangga. So ganito kahayop yung gobyerno nyo. Okay? Kunyari meeting-meeting dito, yun picture picture ek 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 ek. Pero ang totoo, mga kababayan, habang wala sila, tuloy ang instruction nila ni Lisa Ahas, particular kasi si Lisa ang nagpapatakbo talaga kung paano maglalong mag, mag, mag uh, you know, lumawak ang kanilang smuggling operation sa Pilipinas. Ngayon, natatandaan niyo kasama pa sa SONA ni Kuting ang mga accomplishments ni Administrator Fabia, di ba? Nung maalis sa uh, EU ang Pilipinas sa listahan <coughs> na hindi pasado sa requirement ng EMSA. Ano yung EMSA? European Maritime Safety Agency. Alright? So ngayon, ipinuri-puri pa ni Kuting Etong si Fabia na itong uh, problema sa maritime uh, shipping industry ay uh, you know gumanda at na-resolve dahil nga dito kay Fabia na ito 'di ba during the administrator of, uh, administration of Fabia. So pinuri-puri pa niya at isinama ni Kuting yan sa kanyang uh, state of the nothing achieved, okay? <coughs> Ngayon, mga lang Pero lingid sa kalaman, let's give Kuting the benefit of the doubt. Well, I don't think so. Well, you know, erase, erase, di ba? So ngayon, ang ginagawa ni Liza Ahas Mugs sa pakikipagsabwatan dito sa kanyang bug lady, utos niya yan. Hindi naman kikilos ang bug lady ni, ni Liza na si Kirat, okay, na si Elin Kirat, kung walang basbas, bas Sa -bas, tingin niyo ba, yung underling niya, ano yon gagalaw yon kung walang utos niya. So definitely, utos niya yun. Hmm. So ngayon, mga palangga, ano ang nangyari dito? So, bino, ano, binubuli nila si Fabia. Right? At sinasabi nitong mga grupo ni Lisa, kailangan magresign ka na. mag courtesy resignation ka by November. Dahil kung hindi, you know, talagang maano ka dyan. Talagang tatanggalin ka namin by hook or by crook. Arang ganon yung ginagawa nila. Pangbubuli nila. Kasi malakas ang loob nila dahil ang may basbas -bas nga, mga palangga, ay si Lisa Smuggs. That was November 1. Yeah, November nung, nung birthday ni uh, Bersamin. So doon si, dun binubuli ni Sarmiento si Fabia na uh, kailangan mag-resign ka dyan dahil kung hindi, you know, uh, ito gagawin namin sa'yo. Ngayon, ito namang si Fabia dahil nga pinuri-puri naman siya at isinama pa siya sa state of the nothing achieved ni Kuting, ayaw ko niyang mag -resign. Kasi ang sabi niya, mga palangga, ayon dito sa ating ano uh, ano, puting ahas, ang sabi ni Fabia, magre-resign lang siya kapag sinabi ng presidente. Which is tama. Di ba? Bakit ka magre-resign na dahil binuyubuyo ka lang nitong mga ano ni, you know, pinagtripan ka lang ng mga tao ni Lisa Smugs bakit nga naman siya magre-resign? So ito yung nangyayari ngayon mga kababayan na binubuli nila itong si uh, Administrator Fabia at sinisindak gamit na naman ang pangalan ni Lisa Smugs at ni Kirat. Si Nakita ninyo, na, sabi ko sa inyo, laha ang targetin niya yung ulo ni Lisa. Yung ahas, yan lagi ang ipost sa picture, sa Facebook anuhin niyo na itong ginayupak na babaeng polboronic na laging vangag na ito, siya ang punot dulo ng kahirapan. At dahil of this conversation, ang bagsak natin dito mga palangga ay smuggling pa rin. ba? Diba? So sinisindak nila si Fabia. November pa lang, first week pa lang ng November, sinisindak nila na pag hindi ka nag-resign, Fabia, sabi ni Sarmiento at ng mga ng bag ni Lisa Smag, sila sila, magkakasabot sila, ay i-re-revive namin You know? Bibigyan, hanapan ka namin ng butas, sanapan ka namin ng grounds sa issue ng conflict of interest. O, oh, di ba? Conflict of interest daw. Kasi nga, nagmamayari din si Fabia ng uh, PNTC, which is Philippine Nautical Training College. Isa sa pinaka-bongga o oh, malaking maritime school dyan sa Pilipinas. Pero, mga kababayan, sabi ka ni Fabia, ayaw niyang mag-resign dahil gusto niya ang presidenting kuting <coughs> ang gusto niyang magsabi sa kanya dahil siya naman ang uh, presidente, hindi naman itong si Yusek uh, Sarmiento at itong si Bagman Bag Lady pala ni ano ni Lisa Bag Lady, sorry. Hmm. Bag Lady Kerat, 'yan ang code name natin sa kanya. Kasi nga galit na galit, you know why kung bakit gusto nila matanggal itong si Fabia. Kasi ongoing pala yung uh, digitalization ng uh, buong marina na ginagawa ni Fabia para siguro ganun naman pala 'yung ginagawa ni Fabia, 'di ba? Gusto natin 'yung mga magagandang uh, performance or 'yung nagpe-perform talaga para sa bayan. Pero ayaw nila ng digitalization taliwas sa sinasabi ni Kuting na digital infrastructure. Kasi pag digitalize na palangga or digital na, mas masisilip at makikita ang kanilang pagnanakaw. Okay? So ano nangyari? Mga palangga? noong November 17 Okay? Ano ba dyan, Petsa, sa Pilipinas? 17 na ba ngayon dyan? O kahapon? Mm -hmm. Pinatawag, okay, ni Bersamin sa Malacanang, itong si uh, attorney na ni Fabio, ito nga si uh, administrator ng Marina. Diba? Kasi daw, ang tagubilin daw ni Kuting, palaga, uh, nung bago siya umalis, ay kausapin nga itong si si ano si uh, Fabia para mag uh, resign na mag courtesy resignation Nakita niyo pag wala si Kuting yung mga daga di ba nag-aagawan sa ano nag-aagawan ng uh, pulboron <laughs> nag-aagawan ng keso parang gano'n. So ngayon, ito si Persia, may alam naman natin yan. Isa sa mga expose ko yan. oh tumatang, tongpats, ano din yan? Tongpats Executive Secretary. binibenta din ang mga posisyon. right So, nung November 17, nung wala dyan si kuting, ay pinag-antay ngayon okay, ng uh, Office of the Executive Secretary, itong si uh, Administrator Fabia, sino nagpa-antay nagpa sa kanya ng napakatagal daw na oras, ni Senior Deputy Executive Secretary Pervert, Hubert Guevara. Nalala niyo si Hubert Guevara, di ba? na mayroong ka-PDA dyan sa Malacanang, na walang pakialam kahit may mga Diyosawa na sila, naglalampungan sa harap, nag, nagbibiga-biga sila. Naalala niyo itong mga taong itong si Hubert Gibara at yan din ay crush ni Lisa Smugs. <laughs> Isa yan sa mga sinabi ko sa inyo ngayon mga palangga. Itong si uh, <coughs> Gibara ay, ay pinagantay si Fabia. Okay, pinag si Fabia dun sa Uh, Office of the Executive Secretary kasi nga, you know, talagang binubwisit nila ngayon si Fabia para nga mainis na at mag na. Ngayon, sinabi ni Tong Pats, palangalan na natin, si Tong Pats versamin kay Fabia na, oh, uh, Fabia, maraming nagre-reklamo sa'yo. Nakakatanggap kami ng mga ganitong klaseng uh, uh, reklamo laban sa'yo, laban uh, sa, sa iyong pamumuno dyan sa Marina. Uh, ang dami-daming uh, reklamo at you know, nade daw yung mga empleyado because of you at yung conflict of interest dahil you own this review center, itong skwela na ito na nabanggit kanina. So, ngayon, ang ginawa ni Fabia Palanga ay nagpaliwanag siya dito kay Tongpats Persamin. At sinabi niya yung katotohanan kay Persamin na eto, ganito, hindi totoo yan, you know, talagang inaano lang ako ni Sarmiento at na mga taong gusto ko tagalin sa pwesto, ba? Diba? Kaya, nung after ng explanation daw ni Fabia, ay medyo naliwanagan ito si Tong Pats. Okay? Si Tong Pats verse At ang sinasabi niya, o oh, sige, sabi niya, just uh, submit your uh, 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 a position uh, paper on this matter. So, pinagsasabi daw ng position uh, paper. Kaya naman daw sabi ni Fabia, mga palangga, kay person, bakit position paper. Okay? samya wala namang formal and written complaint on which sabi niya he can, he can you know, ex, uh, explain kung ano yung, di ba, kung ano yung, sinas ano yung reklamo against him. So, yun ang sabi ni uh, Fabia. Pabia. Ang yun ang tanong niya kay Bersamin. Kasi wala namang nagreklamo, haka-haka lang. I mean, at haka gawa-gawa lang ng mga grupo ni Lisa Smugs. Di ba, sinabi ko sa inyo na ang utos ni Lisa, kahit sa DOH, utos na yan sa lahat sa departamento. Kapag gusto nilang alisin, hanapan ng butas. Pag walang mahanap, gawan. Okay? Kung pag nagawan mo na, eh yun, para tuluyan yan ng tanggalin at i at i-intimidate, katulad ng ginagawa ngayon kay Administrator Fabia. Ngayon, mga palangga, so binanggit ni Fabia, nung pag-uusap nila ni Bersamin, okay, na sinabi niya, sir, oh, sir ba tawag niya, o oh, tong pats. Uh, actually, sabi niya, sinabihan ako ni, ano eh, ni DOT, uh, <coughs> DOTR si Yusek Elmer Samiento na magsumiti na raw ako ng courtesy resignation at umalis na raw ako nung time na patungo si Kuting sa Saudi Arabia. Utos daw po ninyo. Alright. Sabi nito ni Fabian. So ngayon, mga palangga, hindi sabi naman ni Fabian, hindi siya sumunod kasi bakit naman siya Susunod kay Sarmiento? At hindi naman siya nag-appoint kay Fabia. So sinabi ngayon ni ni Fabia, okay, sino si Fabia? Ng uh, Marina, mga palanga ng Marina na sinasabi niya kay Sarmiento na hihintayin na lang niya ang utos ni Kuting at si Kuting ang magsabi na si Bak na siya. Okay? Nung time nung mali sa Saudi, pero hindi naman siya si Bak ni Kuting. Kasi mukhang clueless si Kuting. Hindi mukhang Clueless siya kasi nga ang nagpapatakbo, ang naguutos sa mga taong ito ay si Lisa Smuggs. Ang kanyang asawang ahas sa taong bayan. Tandaan ninyo mga palangga. Ang pinag-uusapan natin dito, pera to ninyo, pera ng bayan, taxpayers money. So yung gusto nilang makuha sa mga negosyong ito, sa mga illegal na negosyong ito na pagkakaperahan nila, ay pera ninyo. Na, ang impact nito ay malalong magiging malubog sa kahirapan ang Pilipinas. Ngayon, kinausap ni uh, Marina, uh, Administrator Fabia, itong si Bautista. okay? Si Secretary Bautista at tinanong kung totoo ba na ipinag-uutos ni Marcos Kuting na mag-resign na siya as Marina Administrator. Ngayon, sabi naman ni Bautista, ah, uh, eto, yari-yari na kayo dito. mutangay na. <laughs> Mm. Ito palangga, narinig to ng ating mga puting as sa mga pinapaano ko, pinapagapang ko dyan. Ang sabi daw ni, uh, Secretary Bautista, hindi, parang pare, hindi si Marcos, kundi si Bagman o Bag Okay? Bag ni Lisa Smugs. Sila-sila nila kerat masukat. Sino yon? Elaine Kerat Masukat. Sino si Elaine Kerat Masukat? Siya po ay kasamahan ni Lisa, associate niya, dyan sa kanyang most, uh, yung uh, law firm niya. Okay? So mga ano ni Lisa smug Mga, well, masasabi ko mga asong mga julol. Eh pare-pareho lang naman sila eh, di ba? So, kapag inutos ni Lisa Smugs na patang, ipatanggal ang isang taong na hindi nagpe-perform ayon sa kanilang smuggling business o sa kanilang bribery sa kanilang lahat ng panggagancho sa Pilipinas, ay gagawin nila na, gagawa nila ng uh, gagawa nila ng kaso o intimidate nila. Alright? So ngayon, kahapon diyan sa Pilipinas, tinanong ngayon uh, ni administrator, Marina Administrator Fabia, si Bersamin, okay? Actually, sabi ni Bersamin, sino ba yung bag lady ni Lisa? bag lady or bagman. Okay? Kasi sinabi ni ni uh, Secretary Bautista, okay, ng DOTR, actually hindi si Kuting, hindi si Marcos Jr. talaga nagpapatanggal sa iyo. Ang nagpapatanggal sa iyo etong bag lady, sila Lisa Ahas Muggs. So hindi walang kamuwang muang itong si ano, si Fabia kung sino yung bag lady ni Bagman or bag lady ni ano ni Lisa Smugs. So ngayon, sinabi sa kanya ni Bersamin na ito exact word na sinabi ni Bersamin mga palangga. Let's insulate Lam and keep her out this. O, oh, di ba? Ilalabas na naman daw si Lisa sa picture. Pero yung demonitang babaeng yan, yung jutang genemis na yan, di ba? Putot man yan, parang kasing laki ng baksat, kasing laki ng surot, pero ang kamandag, ang magsipsip ng dugo sa inyo. Dugo ng bawat Pilipino ay talagang talagang sisa sa niya ang dugo ninyo. Kaya sabi ko sa inyo mga palangga, kahit nandito sila ngayon sa Amerika, nagpapakasarap sila sa pera ninyo. At bitbit -bit pa nila ang lahat ng mga gusto nilang bitbitin. Okay? Pati ang PCSO, bitbit -bit nila, di ba? Si Mel Robles. Pati si Sandro, may nagtip sa akin, nag-check-in na raw sa Las Vegas sa Wynn Hotel. Kasama yung kanyang bagman din. Okay, pero ga tayo lumayo baka mawala ako dito kay ano kay uh, <clears throat> Sarmiento. So ipinapakita ko kung gaano kahayop itong Jutang Jimenez na sinuportahan ko, sinuportahan natin na binudol tayo, binudol tayong lahat, hindi lang ang mga uh, Marcos, well, then supporter like me. Kundi sabi ko nga dilawan ka man, pinklawan ka man, binudol ka. Kaya doon panawagan ko sa mga supporter ng Pink Lawan. Okay? Yung mga sinuportahan yung politiko na nakikipag-alyansa ngayon sa mga Marcos, Romualdez, Araneta. Aba, mag-isip kayo palangga. Yung mga taong nakipag-alyansa na sinasabi nila Marcos Diktador, Marcos Magnanakaw, nasa kipag-alyansa sila. Kung ako sa inyo, itapon nyo na sila kasi wala silang pinagdaiba. Imagine mo, for so many years, ilang dekada sila nagdadak-dak-dak, Marcos, Marcos, diktador, ganito, ganyan, magnanakaw. Tapos sa ulubas sa atin, 360 degrees, well, nagturn to what? Magkaalyado na sila. So wala na yung mga sinasabi na Mar Marcos Diktador. So binudol din kayo ng mga taong, mga dating pinklawan na ngayon ay pinupuri na ang Marcos Araneta at Tambaloslos. So binibigay ko sa inyo ang bola na para mag-isip. Katulad ni Dilima. Di ba? Ga gaano ka ma gaano ka hardcore si Dilima? Marcos, ganito, ganyan, ganyan. Like si Trillanes, ganito, ganyan, ganyan. Tapos yung aliansa na sila, it's up to you. So, ibig sabihin, they're not for you. Pinklawan, dilawan. they're not for the Filipino people. They are for their vested interest. Katulad ko, sabi ko nga kung vested interest lang, mga palangga. Nandiyan na ako, nakadikit na ako sa kipay ni Lisa Smugs. Kung talagang ako ay para sa pagiging kawatan na katulad nila. Palangga, hindi na ako umalis sa Pilipinas. Nanginginan ko lang, baka na Ito, ganito, ganyan. Diba nagpasakop na ako sa kadiliman. But I chose to speak up laban sa kahayupan na ginagawa nila sa inyo, sa ating lahat. Okay, balik tayo kay Fabia, mga hitad. So, ayun na nga. <clears throat> Ditiyano ni Fabia, sabi niya, <laughs> sino ba tong bag lady ni Lisa Smag? So, sinabi niya nga, ito na nga si Elaine Kerat. Si Elaine Kerat, hindi yan kikilos. Hanggat, hindi pinupokpok yung julo niya o yung mata niya na Keratsky. Okay? Hindi yan kikilos hanggat hindi tinutoslok ni Lisa Smag. Tandaan ninyo. Dahil wala namang power yan eh. So lahat ito, hinabili na ni Lisa Smag kung para lig like, para i-pressure, i-bully itong si Marina Administrator Fabia. So yun ang nakikita natin dito mga palangga. At sino-sino mga kasabwat ni Kerat? Anjan si Joe Marcan Las. Remember Joe Marcan Las na Assistant Secretary jansa sa uh, Office of the Executive Secretary na kasabwat din nila niyan. Okay, kasabot nila sa pag, singil ng mga appointments, at kasabot nila sa kanila mga illegalities. So, kung nasusundan nyo nga ah, kay mga vlog, kilala nyo yung mga personalidad na ito. Simula pa lang noong January, last year pa tayo nagdadadakdak. Ngayon, during the time, noong November 7, kahapon yan sa Pilipinas mga palangga, <coughs> itong si uh, Canlas at saka si Hubert Guevara, okay, ay binubuli nila. Si, uh, what do you call it, si uh, Administrator um, Fabia, Okay? Ngayon, sinasabi nila, oy, mag, mag -ano ka na? courtesy reservation ka na. Ginagano nila palangga. Gita mo hayop napaka, napaka anong mga hayop na to. Napaka unprofessional. Well, what do you expect? Paano ka maging professional kung ikaw ay partner o business partner o kasabwat ka sa bribery and smuggling? So walang walang puwang ang pagiging professional ng isang tao kung ang ginagawa mo mismo ay illegal na. So ganito ang mga eksena daw palangga. Oy, sabi ah, yeah. mag-resign ka na, mag-resign ka na, mag, -resign ka na. mag resignation ka na. Isan mo na, huwag mo nang paabuti ng ano, ng katapusan ng November. So binubuli nila palangga. So may mga nakawitness sa ginagawa nila. Kaya nakarating sa atin ang mga nangyayari sa loob diyan sa ano, sa Executive Secretary's Office kung saan binubuli nila itong taong itong nagpe-perform. Ngayon, 'Di ba sabi kanina ni Bersamin nung nagpaliwanag si Fabian na sir o oh, executive secretary, hindi naman totoo yung mga complaint-complaint na yan. Da da, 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 Kaya nga sabi ni ni Bersamin, o oh, sige, mag-ano ka na lang ng position paper. Ngayon ano sabi niya? Ba't naman siya gagawa noon? Eh wala namang personalidad talaga na nagko-complain kasi gawa-gawa nga ng mga alipores ni mga asong Jolol ni Smugs. Alright? nagkasundo na nga sila na sige, just do the right thing. ba? Diba? Just continue what, what you're doing. Like mga magandang performance siya dyan sa Marina. Yun ang sabi ni Bersamin. Pero dahil, bu dahil talagang sabi ni Lisa Smugs, So, ibig sabihin, kung tatansahin natin, walang ka maaring walang ka alam si Kuting. Okay? Dahil hindi naman talaga siya nagpapatakbo ng tamad nga eh. Sinabi na rin mismo ng kapatid niya yan doon sa made in Malacanang na yung kapatid niya is talagang happy, tamad, ibin sabi ni Marcos Senior din, wala namang ginawa si Koting kundi mag-party. Diba? So wala siya kamuang-muang, samantalang asawa niyang Jutang Jenimes, ay inuutusan itong mga galama niya kung paano agawin ang mga posisyon. Kasi nga, hindi naman nila pwedeng, actually, ang pinak, ang uh, legal thing na pwedeng gawin talaga, gusto nilang matanggal itong si Fabia, si Kuting talaga ang mag ano dito ang mag, uh, tanggal sa utos ni Bersamin. Pero definitely dito sa takbo ng eksena kahapon dyan, November 17 sa Pilipinas, eh walang instruction pa si Kuting kay Bersamin na tanggalin si Fabia. Kasi ang sabi ni Bersamin, oh, just do the right thing. Just continue what you are doing. Di ba? So just submit position paper. Oh. So, lingid sa kaalaman ni Kutin, yung kanyang asawang Jotang Jelimis, na po, ko po, giatay, na mukha nang minuod ang kanyang fesla. Okay? Ngayon mga panaga, ano ang catch dito? So, ang catch dito, itong si Pervert Guevara, ito si Canlas, okay, ay kasabwat ni Lisa, ni elin kerrat na bug lady ni Smugs, na i-pressure itong si administrator, Marina Administrator Fabia, para nga naman, mabuisit na sigura po, tangay ng gobyerno to, ganito, ganyan, makapag-resign na nga. Diba? On what? Meron na namang money involved dyan. So ngayon, ang tanong natin dito kay uh, Anlas at kay uh, Pervert Guibara, magkano ba ang offer sa inyo o magkano ang pangako sa inyo ni Sarmiento, ni Yusek Sarmiento. Kapalit. Dito sa pag, panggigipit nyo, pangbubuli nyo dito kay Fabia. Ngayon dito nyo nakikita mga palangga na talagang sobra ang gobyernong ito. Demonyo talaga ang mga nasa loob ng gobyerno ninyo. May natitira pa siguro konti, ilang porsyento. Patagin, pera po ang umiikot dito. Natatandaan nyo na natumanggap yan si Guevara ng 50 million doon sa uh, sa Olonga po, di ba? Sa SBMA. oh, di ba? Tumanggap yan. Pati si Tong Pats Bersamin tumanggap ng 200, oh, tama ba? 200, ya yeah, 200 million. Tapos si Guevara is 50 million. Isa yan sa mga expose ko sa kanila. Ayun, expose ko sa inyo yan. oh, so ngayon, magkano? Magkano a uh, pervert Guevara? Okay. At yan si Pervert Gibara, utusan din niya ni Lisa Smuggs. Yan din siya ay utusan ni Smuggs. na pagsabuatan sila sa Smartmatic. No nakipag-meeting si Lisa Smuggs sa Smart sa owner ng Smartmatic. So itong mga taong 'to, mga player ni Liza. Ahas, Araneta Botod. Hay tanyo. So ito-ito 'yung mga player niya na ito 'yung nagdadala sa kanya ng bribe money. Uh, yeah, bribe money Lahat, smuggling money Kasi konek-konek to mga palangga eh So akala nyo, nagpapakyot-kyot lang sila dito sa Amerika Pero yung mga julol niyang mga galamay Sa Pilipinas Ay pumupuesto at nambubuli Para makuha nila ang Puesto na pinag-uusapan natin sa Marina See? So ganito ka, lupit Malaki ang involved na pera dito bakit magtataka ka? Tuwi na lang lumalaya si Kuting ay merong mga kaganapan. Andiyan yung ia, ano si Sarah, 'di ba? So ito ngayon, oh. At marami pa, just ko. Pag inungkat natin lahat, baka hindi tayo matapos dito. Baka you know, non-stop yung ating vlog. But ngayon pa man, mga palangga. So, nakikita natin dito, walang kamuwang-muwang si Kuting, 'di ba? Samantalang itong mga julol, yung kay nagalamay ni Lisa Smug sa basbas niya, hindi, hindi gagalaw to, di ba? Tinatarget nila yung mga taong katulad ni Fabia na ginagawa yung trabaho niya, eh, di ba? Pinuri-puri pa nga siya ni sa Sona. So ano ibig sabihin nito mga palangga? Inaabuso ng ginayupak na Lisa ni Kirat, ni Elaine Kirat, okay? ni Pervert Guevara, ni Canlas, ni Sarmiento. Okay? Ang power, dahil malakas ang loob nila, dahil sila ay protektado ni Lisa Ahasmags. Mugs. Dahil baka pag hindi nila ginawa, yung mga utos sa kanila, ay baka sila din ang tanggalin. Pero again, sila po ay magkakasabwat. So, alam na alam pala <laughs> ni Secretary Bautista ng DOTR na ang bug lady ni Lisa ay si Elaine Kerat. So, nilalatag ko yung picture sa inyo. Kung anong klaseng gobyerno meron kayo dyan sa Pilipinas. Diba? At, inalam natin, mga palaga, niresearch natin ng bonggang-bongga, -bongga, and under the law, okay, Marina Administrator may only be removed by the President of the Philippines sa anong grounds if there is just cause. Number two, upon recommendation of the majority of the members of the Marina Board. Kasi kung may talagang ginawa siyang katiwalian, di ba, dun sa Marina Board, o oh, ito, i-boycott na natin to si Fabia kasi ito yung ginagawa, di ba? Ngayon, dito sa particular na pangyayari kay Fabia, wala yung dalawang yun. Walang, walang grounds para siya ay tanggalin sa kanyang pwesto. Pero bakit pinupush nila? Bakit binubuli nila yung tao? Kasi, utos nga ng ulo ng ahas, si Lisa Smugs. Mga palangga, kaya buong vlog natin, hanggat hindi sila naaalis, dyan, sa kanilang pwesto, hanggat hindi kayo nagsispeak up day, yung mga artistang ginigipit kayo sa inyong mga tax rip, ano ngayon, lahat kayo dyan. Panama, mananatiling sasakalin kayo dahan-dahan. Hindi, biglaan actually, ng ahas na si Lisa Smugs. Siya rin ang may utos na gipitin kayo sa inyong mga tax report niyo, guwa, hanapan kayo ng mga discrepancy para ka makakolekta. Kasi, well, totoo, we have to collect money from taxpayers talaga dun sa tama. Kasi, what? Yung pera ng mga ahensya ng gobyerno, yung mga smuggling money, diretso sa kanila. Ito yung pangtapal nila sa ginigipit yung mga maliliit na taxpayers, ginahanapan ng butas, mga maliliit na negosyante, at you know, yung mga malalaking tipak sa smuggling, sa DA, di ba, ay transport na sa mga offshore accounts nila. Andyan, ang loto, just ko, alam nyo na yan. Kaya nga nananawagan tayo sa mga taong involved wala man lang investigasyon. Ano, ano, anong klasing yan sa Senado at sa sa low, sa Senate and uh, House of Representatives. Anong klasing mga taong nandiyan? Definitely they are not for the Filipino people. They are for their vested interest kasi wala man lang nag-initiate na kahit ang pambansang ate na si Senator Amy Marcos hindi man lang mag-initiate ng investigation dito sa asawa niyang nakipagsabuatan sa Smartmatic. Okay? Balik ulit tayo sa topic natin. Kailangan lang hindi tayo mawala. Ngayon mga palangga, ayon sa batas, hindi dapat siya tanggalin ng walang kadahilanan. Hindi pwedeng bubulihin lang siya Uutusan utusan lang ni Smugs, o oh, tanggalin, tanggalin na yan, di ba? Tanggalin na yan, oh, ano ka na, da-da-da-da-da. Dada ay ganun-ganun na lang. So paganda din yung ginawa ni uh, Administrator uh, Marina Administrator Fabian, na nanindigan siya. Imagine pa yun pa yung umalis si Kuting papotang Saudi, binubuli na siya ng mga tao ito na oh kailangan October pangalan, pa nga lang resign na siya, di ba? Wala naman nagrereklamo. Gawa-gawa nga ni Lisa to. Ito yung this is this design is very Lisa smugs mga palangga. Ngayon ano na mangyayari ngayon mga palangga? So, Lingid sa inyong kaalaman, lingid sa kaalaman ng taong bayan. Connect, konek to. Dahil itong si, uh, pangalan nito, si uh, Sarmiento, mga palangga, ay kasabwat din. Okay? Sino ang kasabwat niya? Ang naguudyok sa kanya para kunin nila ang pamamahala ng Marina. Ito ay, uh, ano to ha, nasa, uh, ito ay usap-usapan at nakikita do doon sa mga, sa business uh, you know, community nila. Okay? Dahil itong ano pala, itong uh, port magnate na si Ricky Razon ay aso niya itong si Sarmiento, asong Julol. So ito yung nagpupush sa kanya na makuha nila yung marina, mga kababayan, para nga naman, what? Mamamayagpag yung kanilang in and out na business support. Bakit? At wala nang magka walang diba, lusot, sila lahat magkakasabwat, di ba? Kasi, siya ay kasabwat din nino ng PPA, what? PPA administrator na si uh, <clears throat> Jay Santiago na mayroon ng mala, Beverly Hills na bahay na apat na bahay na bonggang-bongga na pinakita ko sa inyo in the past. So nakita niyo yung connection ng smuggling business ni Lisa. So eto kaya pinupush ni Lisa Smug. Siyempre hindi siya magpupush personally. Anong silbi ng kanyang mga asong julol? Gagamit sa kanyang bag lady, gagamit siya kasi si Pervert Guevara, si Kirat, si Canlas, at ito si Sarmiento. So magkakasabwat sila. Imagine ninyo mga palangga, kung sila na ang ma, talagang sila ang magkakasabot silang lahat. Ano na matitira sa taong bayan? Sige nga, ano matitira sa inyo? Di ba? Ganito kahayop ang gobyerno. Kaya ganito, kaya sabi ko nga sa inyo mga kababayan, kawawa talaga ang Pilipinas. Pero uh, sa nangyayari ngayon, hindi hindi maganda ang nangyayari sa impact sa sa ating mga kababayan but Uh, on the other hand, magandang nakita natin kung gaano katalamak ang ginagawa ng gobyerno ni Kuting na pulboronik. Alright? Kaya siya interesado talagang tanggalin itong si uh, administrator, Marina Administrator Fabia kasi nga itong si Sarmiento ay magkakasabwat sila at pinupush din siya nitong ah uh, Ricky Razon na to. Ngayon, kung makuha ni si ni, under, ni Yusek Sarmiento ng DOTR, let's say for example, makuha magwagi sila nila Lisa Smugs, siya na ang maging Marina Administrator. If you talk about conflict of interest, may conflict of interest din siya kasi, ito mga palaga, na-research natin na siya ay nagmamayari din ng, okay, tignan mo yan. Okay. Nagmamayari siya ng Okay. Oh. <clears throat> Meron siyang shares. Okay? Actually, eh. Yeah. Ay, kita nyo. <coughs> ito. Tingnan ko lang itong documents dito. Mga palangga. Hayop talaga itong mga to. Talagang ayaw nilang tumigil na sipsipin ang inyong mga dugo. Kasi itong si Sarmiento, mga palangga, sabi ko nga, nagmamayari din siya nitong Royal Cargo na ito na kung saan ay meron siyang 105 million shares na ang value is 1 uh, peso per share. Oh actually, ito, na, ito yung document. Maritime Industry Authority, si kinuha yung uh, ito November 13. Okay? Binarating kay Secretary Mahaymi Bautista. Ito na. Ito natin dito. Natanya yung letter na yan. Yan oh. No? Maliit eh, pero babasahin ko na lang sa inyo. Ayan, tanggalin ko yung, ayan yung ebidensya. Alright. natin dito. Pakita natin dito sa isang channel. Ayan palangga, babasahin ko to sa inyo. Ayan yung ebidensya na may conflict of interest din siya. Dahil siya ay may, si Sarmiento ay may 100, uh, one, uh, shares niya? 105 million shares. Alright? So ngayon, eto na. Mga palangga. Ano ito? So tatanggalin nila yung tao na sinasabi nilang may conflict of interest pero sila pala ay meron din. Kasi kung mababasa ninyo November 30 13, okay? Atong dokumentong ito ay nagpapakita na itong si Sarmiento ay may pagmamayari o may uh, may uh, share uh, value siya ng 105 million. Okay, pesos. Sabi dito, our group of concerned citizens and taxpayers is writing in connection with the Department of Transportation Under Secretary Elmer Francisco Sarmiento. Violation of R.A. 6713, otherwise known as the Code of Conduct and Ethical Standards of Public Officials and Employees, and RA 3019, or the Anti-Graft and Corrupt Practices Act. DOTR is the government agency tasked with the duty establishing. And administering projects and programs of the transportation in the country, as well as administering and enforcing all laws, rules, and regulations in the field of transportation. For the information of this office, Under Secretary Sarmiento is currently one of the stockholders of Royal Cargo Incorporated to the extent of 105 million shares of stocks, with a total paid up amount. of 105 million pesos. As a matter of fact, he is the third highest individual stockholders and fourth overall highest stockholder of Royal Cargo Inc. Please see page da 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 da. So hindi na natin basahin lahat yan. So pinapakita ko lang sa inyo na titirahin nila yung taong gusto nilang tanggalin conflict of interest pero siya pala may conflict of interest but wala silang pakialam. Wala silang pakialam kung lumalabag sila sa batas, yung pambubuli nga lang, yung pagpe-pressure nga lang, at yung pakikipagsabuatan kay Lisa Smuggs. Natatanggalin yung tao na wala namang sinasabi si Kuting at wala namang nilabag you know, na batas itong uh, si Administrator fabia So ibig sabihin mga palangga, mafia at sindikato talaga ang gobyerno ninyo. So ano pa yung ninyo mga palangga? Diyos ko po, you have to speak up. Men in uniform, binubusabos na kayo. Binababoy kayo. Pababayaan nyo na lang ba na binababoy tayo? ba? Diba? Late, itong nakaraan, pinag-alert pinag kayo kasi parang may nakaambang na gyera sa atin. Cha-cha-cha-cha. Chacha. Binubuli tayo ng China, da-da-da-da-da, eklabush. Oh, tapos dito sa Amerika, ba diba? pinupush, pinupush ng, ng uh, you know, ng, ng, ng lolo niya, si Kuting, di ba? Yung puppet na si Kuting pinupush para magkaroon lalo ng gerian between uh, Pilipinas and China. Pero ngayon, nakikita niyo naman yung trato sa Pilipinas pagdating dito sa Amerika. Mukha lang siyang ebbs. Mukha siyang tsunga. Naminimit lang sa mga kanto-kanto ng gallery or, you know, sa, tawag yan, sa basement or wala man lang formality. Kung nare-respeto ka, okay? Nare-respeto siya at matiis ang ma, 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 matiis mataas ang tingin sa kanya 'di ba dapat grand ang kanyang pagsalubong pagsalubong sa kanya katulad ni Xi kaya lang alam na puppet siya natatangutano siya 'di ba naalala niyo nung pumunta siya dito sabi niya kay Biden yes sir yes sir yes sir, yes sir. you're a leader well, hindi siya pala leader you're a kuting 'di ba kung kuting ka dapat taas taas ano ka meow 'di ba ganun ka kaso mga palangga well nakaka, nakakalungkot na sabi ko ako naman di ako nalungkot na nakita natin doon. Nakakalungkot lang yung yung impact na ginagawa niya sa atin. Yung impact na binababoy na ang kinabukasan ninyo. Binababoy yung mga mga lahat tayo. Kasi part part naman tayo dito kahit na sa ibang bansa ako, binababansa kayo. 'Di ba? Ano bang bakit ba tayo nagsama-sama? Noon tayo ay sumuporta kay Buaka ng Genemis na kuting. Akala natin what? Continuity daw. Yung mga magagandang nagawa ni Duterte, maganda ng gawa ng tatay niya. Even yung past administration, yung pala continuity ng smuggling, lalo nilang paigtingin ang smuggling, lalo nilang paigtingin ang mga sindikato. Ito pinag-usapan natin ngayon. Di ba? Magkakasabwat sila. Konektado pa rin kay Michael Ma na inappoint pa na special envoy to China na isinekreto sa inyo. Ito mga sinasabi ko palangga, you know, especially to kay Michael Ma, impeachable offense to. Pero ni isang buwa ng inang kongresista at sa Senado, wala man maglakas ng loob na si Kuting na nag-appoint ng isang smuggler ng Michael Ma na isinekreto sa taong bayan. So, may pag-asa pa ba ang Pilipinas? I am hopeless. Kung papayagan ninyo na magpatuloy itong ginagawa ni Lisa Smags at ni Kuting na sa inyong mga kamay, mga palangga. Ramdam kayo ang nakakaramdam ng hirap Diyan sa loob ng Pilipinas. Kayo ang nakakaramdam na paglabas nyo pa lang sa bansa natin, sa airport pa lang, pahirap na. Diba? Kayo naman nakakaramdam eh. Actually, ako hindi ko nararamdaman. Diba? Physically, hindi ko siya nararamdaman kasi wala ako dyan. Pero nararamdaman ko kasi yun yung... Na na uulat, yun yung na report nyo sa akin, nagme-message kayo. Diba? Kaya sabi ko, kung pinili ko lang na magkaroon ng ayahay na buhay, diba? na ma-zero out ko lahat ng credit ko sa buhay ko, palangga, naging asong julul na sana ako nilisa smugs. Hindi naman tayo tipong personalidad na magpapakagat ka lang sa aso. <laughs> May nag-send kasi sa akin. Shout out kay... No? Dating Commissioner uh, Rowena Guanzon, ayan mga mag-BFF na yata, kami dati nagbo-bolja. Well, to be honest, kaya lang naman kami nagbolja niyan dahil kay Kuting. Kaya ako binoboljak si uh, dating Commissioner Rowena Guanzon dahil kay Kuting ng Norte na sinasabihan niyang ngiwi-ngiwi si ano, di ba, naalala niyo? Sa so, katatanggol natin, katatanggol natin kay Kuting. Di ba, so lahat ng nangaaway kay Kuting na yon, pati si Pangulong Duterte 'di ba? Na-bold ko yung mga pang, pangyayaring 'yun. Dahil sinasabi ni Pangulong Duterte si Kuting ay, you know, pulburon. So kaya may nagkaroon tayo ng mga kaaway, sabi ko nga eh. Nagkaroon tayo ng mga kaaway dahil sa pagtatanggol natin kay Kuting kasi umasa tayo na ibabangon niya tayo na, mga putang ay nakasinungalingan pa na. O, di ba? So yon ngayon, hindi naman ako type, hindi naman tayo magpapakagat sa aso para kumita lang ng 200 million, 200 million, 200,000. Payat 'yan. Kaya kung kitain ng 200,000, okay? Hindi ganyan kababa pagkatao natin. All right? Sabi ko nga kung gusto ko lang maging asong julol. Nung umuwi ako sa Pilipinas ay nagpa-underdog na ako, nagpa-asong julol na ako kay Lisa Smans. Nando na Imagine mo may personal kang ah uh, ano sa kanya? May personal na ugnayan sa kanya, na-access sa kanya, na hindi mo na kailangan dumaan sa sekretary? Di ba? Hindi ko na kailangan dumaan sa mga alalay niya. Diretso kay Lisa Smuggs kung gusto ko lang maging bug lady niya o maging kasabot niya sa kahayupan niya. Right? Okay. Very consistent may nagsabi si Rowena uh, Guanson. Very consistent. True. Kaya nakaka-admire siya. Kasi consistent yung pakikipaglaban niya. Hindi yung katulad ng iba nila, de Lima, bilang, oh, thank you, Pangulong Marcos. Thank you, di ba? Mga ganoon oh, I mean, ganyan, -ganan, thank you. Dito mo mararamdaman na they are not for sa kanilang advocacy. Imagine mo buong buhay nila, Marcos Diktador, Mar Marcos Diktador, tapos nagkaroon ng twist kasi nabigyan sila ng pabor. But not Marlica. Nandodo na ako eh. Ang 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 never naman ako tang na ng pabor, alam niyo. Nandodo na ako kung 'yun ang intel, yung iba nga, 'di ba? Sinabi ko sa inyo, babayaran ako ng milyon. Makipag-i-push ko lang sila kay Lisa. Kung ako ay tarag, kung ako ay mukhang pera lang. Yung mga taong dumikit sa akin na nasa Pilipinas ako, pinagkukolektahan ko ng pera, oh, sige ka na. Ana million mo, iuwi ko ng Amerika. O, oh, sige. Tapos pangakuan ko ng pangakuan. Oh, wala namang meeting. Magbibigay talaga sila sa akin kasi nakikita nila na ang access ko kay Smugs, ganyan. Pero hindi ko ginamit yan. Sa halip, binolja ko yung bigat, bigat lang ng babae. Sa halip, sinabi ko sa inyo kung anong klasing hayop yung taong yan. At ang kuting lahat sila. But anyway, mga palanga, uh, ang boses ko ba ang bagets pa rin? Medyo... Actually, okay naman ako, kaya lang yung boses ko, parang ako nabibingi, you know, sa aeroplano siguro to. Baka ano to, uh, ang tawag, baka ano, si, Kinulam ako ni Smugs na o siya kukulamin natin. Anyway, nasa inyo pong mga kamay kung paano ninyo labanan ang mga sindikato. Ako, tinataya ko ni Alindog ko. Nakita nyo naman. Nakakasakit na nga Alindog ko. But I'm okay. Kayo na lang inaantay ko. Men in uniform people. Sa December 4, December 11, samahan nyo si uh, former President Duterte kung paano niya rip, ano yun, jugjugin jugin ang kanyang, yung mga kalaban. Alright? Aha. Uh -huh. Dapat yung butod na yan ang makulam, sabi ni Mary Vic Garciano. Anyway, this is your fair lady, Maharlika. I'll talk to you later. Thank you palangga.